Magandang hapon mga kaspero. Nandito tayo ulit sa Carmen Bank. Ayan, kakarating lang natin ng 5:30 ng hapon. At nauna na silang namana. Sila Master X, si Master Danny, tsaka si Kevin, tsaka si Ronron. Ayan mga kaspero. Pero sila may huli na. Meron na tayong pangulam. Ayan. Ayan, si Kaedwin yung cook natin. Tinira na niya yung sweet lips at saka green job fish natin. Ayan, si Master Dodoy. Ayan, Boracay Spear Fishing Adventure. Ayan, so meron pa ditong isang isda na talakitok. So gawin natin kilawin to. Ayan. Ayan. Kikilaw natin to mga kaspero. Sariwang sariwa to. Kikilaw natin. Ayan mga kaspero. Alright, sarap pang kilaw. Silit na lang ang libang-bang. Ready na ang ating kilawin mga kaspero. Kaspero, si Ronron. Ayan. Uy naman Ayan. Simpleng kilawin lang to mga kaspero. Ayan, suka. Sa siga mga kaspero. Ayan, oh, galing. Ayan. Ayos. Oh, ha? Yun. Siyempre may huli na sila Master X. Naluto na natin. Si Bro Ronron meron na. Wow, first blood niya dito sa Carmen Bank mga kaspero. Isang green job fish. Ayan. Okay na ang ating kilawin mga kaspero. Ready na. Oh, ha? Simpleng kilawin lang yan. Isang big eye trevally. Siyempre, titikman natin yan kung masarap. Oh. Oh. Ah. Goods. Sarap. Lami kayo. Okay kayo. Diyos, dami. Lami. Oh, grabe. Tikim lang ha. Tikman mo. Tikim lang ito mga kaspero. Grabe. Dami. Lami. Lami. Big eye bro. Sige. Yus. Siyempre may sinigang tayo dito. Ayan o. Hindi lang naman kulang to eh. Ayan o. Punong-puno. Hindi kulang yan. Hindi kulang yan. Gawas-awas pa. Gapon. Shout out sa cook natin no. Ayan o. Pasok. Sobrang sabaw eh. Sobra. Sobra talaga. Puro isda eh. Ang kanin natin. Ready na. Ay! Sige bro. Ayan yung unang paahon ni Master Danny oh. Oh, ha? May parot yan. Oh, bilangin natin. 1, 2, 3. Pumana si Master Danny. Ayan oh. Siyempre may goatfish malaki. Ayan. Tapos may big mouth na red mouth na grouper mga kaspero. Tapos isang ito Square. Laki. King suga. Tapos snapper. May parot G. May indong. Siyempre meron tayong pula yan oh. Pulang parot yan. Parot yan. Niwala kayong bawal yan. Ano? Niwala kayong bawal yan. Bawal ang hindi kumain. Ayun, tama. Eh, sarap kayo kilaw yan. Kay Master X oh. Ayan, yung kay Master X. Lapo-lapo na may tinik. Oh, surahan. Dalagang bukid. At saka, ayun oh, yung porcupine. Yung karatungan mga kaspero. Panggata. Oh. Yan yung huli nila. Grabe, harvest si Master Danny oh. Parot talaga. Galing. Kainan na mga kaspero. Simpleng pagkain lang. Ayun, yung mga sariwang isda na kinakain natin. Sweet lips. Oh. Kilawin. Okay, Ben.
Subo na, subo na, subo. Yan. Kain-kain tayo. Magkamay na lang tayo para mas masarap. Wat kutsara. Tilawin, no? Sarap naman pag kinamaya. Hindi kamayin na natin lahat. Huwag nang kutsarahin. Okay. Wah, Mara pa, mara. arat tahu. Dan. Sarap. Bebe. Ang dinner natin, 7:36 mga kaspero ng gabi. Saglit lang. Nakuha na tayo ng pangulam. Nasugtutan, sangkiritan. Sarap talaga ng sweet lips. Taba. Good morning mga kaspero. It's time to hunt na. Time check natin. 5:26 in the morning. Tingnan nyo naman mga kaspero. Palabas pa lang yung araw natin. Kaya I'm sure na mas maraming isdang malalaki ngayon. At nag night dive sila at ako. Yung mga huli nandun. Nilalagay sa sako mga kaspero. Pero kailangan na namin mag dive ngayon para mas maaga. Okay. So, Dani ready na. Ayan. Dalawa kami. Jobfish mga kaspero. Binabano, jobfish. Woo!
kaspero. Oh, medyo malayo itinira. Buti naka-double wrap tayo.
check natin mga kaspero, 10:19 ng umaga at eto, puno na yung isang malaking styro natin. Ayan mga kaspero. Wow! Ayan o. Nalagay natin. Wow! Ita-transfer lang naman natin to mga kaspero. Yung red snapper. Yan. Eto, Maori. Malaking Maori. Oh. Lalaki ng mga isda mga kaspero. Yan o, bluefin, trevally. Another red bass. Yun. Another malaguno. Malaguno. Pera. Abo. Oh, yan mga kaspero. Tanghalon o gingaw? Gingaw. Gingaw. Ayan. Sa English, fish. Ayan, fish. Lapad. Ito, parang green job fish. Pero malaguno yan. Ito, parang bluefin. Tapos, ito yung mga special natin na mga isda mga kaspero. Dito natin ilagay. Yan. Yan, may malaguno pa pala. Oh. Yan na, dami agad. Tapos nandito yung mga medyo maliliit natin, yung tinira natin sa gabi. Pero may malaki naman, mga unicorn. Pero mga special din dito, oh. Oh, may special yan, oh. Oh, may special yan. Sulitin natin yung dayo dito. Galing tayo ng Batangas City at doon tayo namana. Pagka-uwi, tumayo ulit tayo doon sa Carmen Bank. Yung Carmen Bank po, sakop po yan ng Sico Island. Dahil yung buong Sico Island na yan, bawal po mamana doon dahil yan po ay isang sanctuary. So bali lumayo kami, bali 7 or 8 kilometers from the island at doon kami namana. At hindi naman bawal doon sa Carmen Bank mga kaspero. Bali yung spot na yon napaka-clear ng tubig. Kitang-kita nyo naman sa video natin mga kaspero. At abangan nyo yung second dive natin. At bali night dive ito mga kaspero. Kaya inuna ko itong day dive natin para mas exciting yung mga video natin. At dahil hindi tayo nakapag-shoutout, shoutout tayo mga kaspero. Siyempre unahin natin kay Sir Bobby Gaba. Ayan, shoutout. Ingat po kayo lagi dyan. And of course kay Sir Von Tasio. Ayan, malapit-lapit na rin na makabalik tayo dito sa isla mga Sir Von. Ayan. And kay Royski Fishing from Zamboanga City, Spero. Ayan, shoutout. Kay Minandro Salamat from Gasan Marindoque. And then kay Ocean Assassin TV. Ayan, shoutout. Kay Steve Obias. Kay Joseleto Rebella. Shoutout. Kay Father and Son Fishing TV. Ayan, shoutout. And then kay Kasalom TV. And then kay Alan Licaros, shout out. Kay syempre sa idol natin kay Buhay Isla Vlog. Sayang nung nakapunta tayo sa Coron, hindi natin na-meet itong idol natin si Buhay Isla Vlog. Pero sa next balik natin, sure ball na makakasama natin to mga kaspero. Shout out sa inyo sa lahat ng mga Kanipo vloggers. Ayan, ingat po kayo, dive safe lagi. And kay Jumare Bora, ayan, ng Oriental Mindoro, shout out. Kay sa Paradise Garden Boracay, Jim Hileto, shout out. And kay Darwin Concepcion, shout out. Kay Role Bejok, ayan, shout out. Kay Leonor Kerena, shout out. Kay Roger Senko, ayan, shout out. And then kay Bereso Boy from Lipa, Batangas City, ayan, shout out po. Kay Gerson Mausay from Binondo, Manila, shout out. Kay Eric Jimenez, ayan, shout out. Kay Robert Bitanya from Liganis, Iloilo, shout out po sa mga taga Iloilo. Then kay Dennis De La Cruz from Nay, Cavite. Kay District 1 Spear Fishing, shout out po. Kay Oliver Baliao, shout out. And then kay Nixon Echon ng La Union, shout out po. Then kay Spartan, ayan, shout out po Spartan. Meron mga accessories dyan, pwede tayong makabili. Ayan. And then kay Dison Adam, ayan, shout out. Kay John Mirilaya, Davao de Oros, pero ayan, shout out. Kay Tabs My Life, kay
Hernani family from Purok 6, Kadunan Mabini, Davao de Oro. Shout out kay Quartermaster Mones, ayan. Shout out sa mga kasama ko sa MB Marian, Queen, sa mga taga Isla Verde, ayan, shout out sa mga taga Isla Verde. Shout out po sa inyong lahat dyan. Kay Sherwin Vlog Official, ayan, shout out. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta, and syempre sa hindi pa nakapag-subscribe, ayan, pindutin nyo na ang subscribe button and click the tiny bell para lagi kayong updated sa ating mga latest video. Maraming salamat and God bless. See you on next video.